Hello nga sa iyo at maraming salamat dahil naklik mo tong video to dahil pag-uusapan nga natin dito kung paano nga ba tayo mag-grow dito sa YouTube with 0 subscriber. Or maaari nga ba tayong makakuha ng maraming views kahit na konti pa lang ng subscribers natin? Napaka-posible po nito dito sa YouTube. Tandaan natin na lahat po ng gumagawa ng YouTube channel ay nag-start with 0 subscriber. Huwag nating i-compare ang ating mga sarili sa mga artista or mga kilalang personalidad na gumawa ng YouTube channel dahil sila po ay dati nang merong mga fans na subscribe agad sa kanila or magpa-follow. Tayo mga ordinaryong mamamayan lang naman is mag-e-effort talaga ng bonggang-bongga para mapansin dito sa YouTube or mag-grow ang mga channel. Yan ang isa sa mga dapat nating maging mindset na huwag i-compare ang ating mga sarili. At huwag rin nating i-compare sa mga big YouTuber kasi yung mga big YouTuber, pinagdaanan na nila yung ganitong sitwasyon na nag-uumpisa pa lang. Dahil kung mapapansin nyo, yung mga big YouTuber ay nag-start sila ng YouTube ilang taon na nakakalipas. So, matagal na po talaga sila dito. So, deserve nila ang magkaroon ng malaking subscribers and viewers. So, tayong nag-uumpisa pa lang dito, embrace natin yung journey na nag-uumpisa pa lang. So, wag natin i-compare ang ating mga sarili sa iba. Okay? Paano nga ba tayo madidiscover dito sa YouTube or paano tayo makakuha ng views and subscribers? Iwasan po natin ang gumawa ng mga vlogs. Ang topic is about ourselves. Sinabi ko nga kanina, wala naman tayong fans or hindi naman tayo sikat. Huwag natin masyadong gawing content ang tungkol sa sarili natin. For example, a day in my life, room tour. Dahil masakit mong tanggapin pero wala pang pakialam ang YouTube world sa atin. Sino ba tayo? Hindi pa naman tayo sikat or kakaumpisa pa lang natin mag-YouTube. So, ang unang tip po dyan is mag-create tayo ng mga content na educational or informational. Kung po alam na ang YouTube ang second largest search engine in the world. Pangalawa po siya sa Google. So, karamihan po ng pumupunta sa YouTube ay nagsisearch ng how to, paano gumawa, paano pumayat, paano magluto. Yun muna ang gawin nyo. Meron kayong talento about anything na gusto nyong i-share, yun yung i-content nyo. Sa tingin nyo yung personality nyo ay funny or jolly, na talagang nakakatawa, pwede kayong gumawa ng mga entertaining videos, mga pranks, comedy, basta mga ganun, mga optional or educational at mga entertaining videos. Huwag ka pong mag-worry kung wala ka pang subscriber or 10 pa lang yung subscriber mo, 50, below 100, dahil ang YouTube po ay nagre-recommend ng ating content, okay? Kahit wala pa tayong subscriber, nire-recommend niya na yung videos natin. Depende na rin ito sa quality. For example, meron kang 10 subscribers. Ngayon, gumawa ka ng isang content, quality content. Maganda yung thumbnail at maganda yung title. So, clinic yun ng iyong subscribers. Kahit na 10 lang yung subscribers mo. Sabihin natin yung 6 doon ay pinanood yung video mo. So, madidetect yan ng algorithm. Ngayon, i-suggest yan ng YouTube sa ibang viewer outside your community. Ibig sabihin, sa mga hindi mo na subscribers. And then, pag meron dun sa video mo na hindi mo subscribers, i-recommend pa yan ng YouTube sa iba pa. Hanggang sa i-recommend na yan sa mas maraming viewers. Ayun doon, madidiscover na yung YouTube mo and at the same time, maaari kang magkaroon ng subscribers dahil ang YouTube mismo ang nagre-recommend or nagsasuggest na content mo. So, ganun po yan. Isa pa, huwag po tayong maiinip kung yung in-upload natin ay matagal mag-increase yung views. Dahil hindi naman po lahat ng nakasubscribe sa atin ay naka-online sa YouTube. Okay? Yung iba po doon, matagal bago mag-online. At yung ibang videos natin ay nare-recommend yan ng YouTube pagkalipas ng ilang mga araw or buwan.
So, yung iba ay kumbaga nag-i-increase yung views after ilang months at after ilang years, yung iba nagva-viral pa nga. So, in my case, nung in-upload ko tong video to, yung paano kumita sa YouTube Shorts, ang subscriber ko that time ay I think 48 pa lang. So, 48 pa lang subscribers ko. In-upload ko siya October. And then, nagulat na lang ako pag dating ng January, increase yung views niya. As in, talagang nag-blow up yung video kong to. So, ngayon meron na siyang 9,000 plus na views. At paano to nangyari? So, ang ginawa ko, hindi ako nag-stick sa isang niche. Kumbaga, nag-experiment ako ng mga content na ginagawa ko dahil bilang isang baguhan pa lang dito sa YouTube, huwag tayong matakot na mag-experiment ng mga content na ginagawa natin. As long as wala pa naman tayong masasabing solid na subscribers na nanonood sa atin, pwede tayong mag-experiment ng mga content na gagawin natin. Basta ang pino-point out ko lang is ang gagawin natin is mga entertaining and educational or informational topics or content. So, yun po yung makakatulong sa ating mga YouTube channel para mag-grow. Paano nga ba natin malalaman kung yung videos natin ay may potential na mag-grow? Ito ay sa pamamagitan ng pagtingin natin sa ating mga video analytics. So, tingnan nyo kung yung click-through rate niya ay mataas. So, kung pag mataas siya, okay siya. Pero makikita nyo naman siya kapag mababa, pwede nyong palitan yung thumbnail and then yung title. So, mag-experiment din kayo and then i-observe nyo yung content na ginagawa nyo. Isa pang tip ko sa inyo ay huwag kayong ma-stress or huwag kayong ma-pressure sa subscribers count nyo. Mag-focus kayo sa paggawa ng mga quality content. Dahil sa YouTube, ang labanan po rito ay views, hindi po subscribers count. Dahil aanhin mo naman ang subscribers count kung hindi naman sila nanonood sa video mo, di ba? Kaya nga po ginawa ang YouTube para may mapanood ang mga viewers. Para ma-entertain sila or matuto sila sa isang bagay. So, yan po ang pinaka-goal ng YouTube. So, kailangan ma-meet natin yan. Then, huwag tayong masyadong hangad ng pera dito sa YouTube. Ang main goal dapat natin ay makapag-entertain ng mga viewers. Ano ba yung purpose mo? Ano ba yung gusto mo? Kung bakit gumagawa ka ng isang YouTube channel. So, yun, gawin yung inspirasyon. Pwede rin naman tayong mangarap na sana balang araw, meet tayo dito sa YouTube, di ba? Pero, dapat ang pinaka-tuunan natin ng content ay kailangan may manood sa mga videos na ginagawa natin. Okay? Dahil pag may nanood na sa mga videos natin, merong mga natuwa sa ginagawa natin, merong entertain, merong na-satisfy na viewers. So, doon na yung mag-start, diba? Mag-grow na ng konti-unti yung channel natin, may magsusubscribe na. Hanapin lang natin kung saan ba tayo komportable, kung ano ba talaga yung gusto natin gawin dito sa YouTube. Huwag tayong mahiya, as long as wala naman tayong ginagawang masama, diba? Huwag tayong mahiya kahit na konti pa lang yung subscribers natin. Kung alam naman natin sa sarili natin na ginagawa natin lahat ng best natin para gumawa ng mga quality content, di kailangan maging proud tayo. Sana po natulungan kita at sabay-sabay tayong mag-grow dito sa YouTube. And good luck sa atin. Maraming salamat. And kung nagustuhan mo ang video to, kindly paki-like naman po and please subscribe din sa aking YouTube channel for more YouTube tips and tutorial. Maraming salamat sa panonood. See you again on my next upload. Bye!